kagatin ini. I am not a cockfighter. Ako rin si Edsel. Just call me Edsel. Usa sa inyong mga suking tigpaminaw sa programang mga gapnod sa kinabuhi. I'm the one who can be moved. Lumulupyo sa may Santo Niño, Carmen, I'm here in San Niño, Carmen. Davao del Norte. Del Norte. Magsigimig away sa akong girlfriend nga si Cathy. That's true. Mundo kulata. Away mo ka, away mo. I'm always fighting. We're fighting. I can fight this feeling anymore. Yeah. Sunod sa mong duha ka tuig nga relasyon, Inside a plastic balloon and our relationship, magsige na lamig away. we're always fighting. Yeah. O na nakadesisyon ko nga kinahanglan na mo og bakasyon. That's why we decide to go out somewhere down the road. Bakasyon sa mga dyan doon. Bakasyon, masa man ikaw? Somewhere down the road. Saan nang bakasyon ka? Kung bakasyon ka asa nga lugar, may dalan ayor, may dalan na? Na. Oh, somewhere down the road. Ay, kagwapo ko iskulahan, bugo, gini yung kumay. Gusto lang ako nga manambalik ang among panaghinigugmaay ug ang katamis. I want to go back to another, reminiscing the past. And moons, and the other place. Anong smog? Muni na. Ha? Wala na ganahin na si Jonathan Lee mo sa tanaw mo kay Miss wala na niya bilit niyo. Apan mo na ito hinungdan, nagsugod ang gapnod sa kong kinabuhi. And this is the story of the stagnant of my life. Muna kadaot ni mo. Sila ni mo, ay ko Sige, na. selos, bisag wala hinungdan. Sabi ni mo sila si mo ang kapit ni kadalit ni mo? Ha? Kapay masipyat na gamay gani. Amalo ba ka, ha? Kung sino problema ni mo, kung imong profile pic sa akong amiga, ang among picture do ha? Amiga raman, me. Kuya, kung kinahanglan gina yung profile pic gina, kinahanglan gina yung profile pic gina. Di man ako sa mapugos. Iyaha man ang Facebook. Alam mo na mag... Kaya magulog ka, kaya matulog ka nga, inon ka, laungo. Madlo ka. Madlo ka, ako sa kakaranaon. Kaya pagkakalit ko ni Pwenisan. Abot na mo ka ng mga wainungdan ng istorya. Oh, may, di ako lang gisordihan lang kalako. Pero ako, iba kayo Facebook ka ni? Ha? Iba kayo ko ni mo gi-accept? Wala kayo ko ni mo tagag-password? Ha? Gusto mo ka mga klase ka uyak? Gusto mo ka Stila ni mo. amiga raman na. Stila ni mo. Ay, ang asawa niya ay, ha? Klase ka. Asawa ko ni mo? Di ko ni mo i-accept. Uya, brata. Uyak, mausap nila. Nag-ipon naman to. Nag-ipon naman to. Uya, brata. Misusun mo. Samaw ka. Ay ko ka na naabang. Aning naman ba yan? Sabi di ba niya mag-ibuhat ni mo? Ikaw na magbuhat-buhat ang profile pic niya sa malayang babae, be. Ako pa rin nagbuhat, anak. Nagpicture-picture lang, may. Kaya nag-gimmick me atong Sabado. O niya? Nag-post niya. O, sari
Unsa ni sala nako? Ano day kung pwede pa nimo na ikuan mo sa lain. Anong lain nga ikaw yun nga. Kabalungan na sa'yo, yab. May mag-ako rin, nagbutang nga nga siya, may nag-decide na ng imo ng profile pics. Anong di ba ko di mo i-accept? O tanong tanong di mo kayo i-accept sa Facebook, be. Sa may ganahan mo, accept ni mo. Nga mag-gimmick mo dito, masikag text-text ka na ako diri skillet. Bantay ka, nagtanaw ko ni mo. Astila ni mo. Maugid na namin yung palaban ni mo. Maugid na. Muna ka daot, di mo kay, imbis malingaw tag-storya sa mga amigo. Di na lang ko malingaw kay magsikag text-text nga. Bantay ka, nagtanaw ko ninyo diri, nga naglalis mo diha. Anong kasama di magwala mga pertiba di magkadarit, be? Kapalo ba yung jugo ni mo? Kapalo ba yung jugo ni mo? Pag ando din, wala din ka dito. Mura din kong binuangan. Naraday ka sa balay ninyo. Ayun sa may ganahan na namin, be. Kasi ganahan na na. Astila ni mo, Itzel. Gitoyor ako na. Kaya gusto na ko. Sila ni mo, Kati. Ayun, yun na. Gusto ni mo? Sige, sila gusto ni mo. Kabalo ka, kikapoy na ko. Ako, gikapoy mo ko kinani. Gikapoy mo ko kinani. Ha? Mamay mo ba mo kalma sa tabi? Kalma? Ha? Kabalo ba ka? Ako bisag tuog, lagyo kay kumatugog jensan mo mga pasapason, matugog panaboy mo mga pasapason, no? Okay ra kayo na ko na. Wato ba ka sa kong mama? Pero, wala na ko na ginakuan. ikaw sige kang lali, sige kang pangaway. Ako ba di ay? Sunod Sabi di ba? maglagot good anak ko. Sige mo kung malumas yung mga amigo kamiga. Mangyo ko ba? Sunod ba? Paminaw sa ba? Saman. Mangyo ko sunod. Pag maglaga ni mismo mga barka, ay sige, text-text nga. Bantay ha, kaya nagtanaw ko ni Mudri. Bantay jud ya. Sabi di mo. Ganun nagalis-lalis man ng mga amigo. Yan, siyempre, nung tobo ko nga nakakaskilinan, lain po kayo eh. Ito yung mga ko na Itzel. Kaya pala ba yung ka? Ako bisag inangan na lang ng Wala mo dagboy kay salig, wala mo kay salig sa kuha. Kabalo ko, ana nga. Manay nakadaot ni mo diha, manay nakabahog tiil ni mo. Okay salig sa kuha. Ako na-appreciate ba na ako tanan mo nang gibuhat sa kuha Itzel. Kanang pagtuon ko nimo sa balay. Katong ni ate Si ko. balik ano, ay lagi na kabalo na kuha na. Mukha nila ako nga. O sige mamakasyon tang. Sa may gusto nimo. Mas maayo pa. Magbakasyon tang daw, kay marag kabalo na ka sa... Sino ka uban-uban nimo mga barkada ko? Wala na lagi tayo basulay lagi, maglagot na na balik. Ito mga wala na lang yung helmet di ha? Asan nyo na impact na yung mga motor? Ha? Ipagkapaan na mo? Balik na istorya eh. Sige, asan mo gusto bakasyon? Bohol? Di ko ka na ng ball, kaya... Natambaw na ko dyan, kaya lumdum ko tong ex na ko nga pulis. Nag-operate, lain na nag-operate. Sige, Boracay. Di ko ka na ng Boracay. Nakakaya dito, hugaw naman ng Boracay, uy. Palawan. Di ko ka na, ano ba tulong ko ng pala, mahalok mo ka ng mga batcave? Saan ka mahalok mo tang... Yan. Mahalok kang kabog. Ka. Hindi, yan lang times beats oh. So, tayo, beto, hugaw kayo. Pagupit ko na ang honeyboy. Sika na lang, mga taga-Hidson Barbershop, nga mga bayot pala mga barbero diyan. At least ka meron isang man. Sige na ba? Ang saman? Asa ka na? Kamigin na lang. Kamigin? Oh, gusto ko matong kamigin kay gusto ko kag Lansones. Kaya katibawasan Falls, na Wet Island, ay Hot Springs, na pa dyan Cold Spring. Gusto mo di ginahan mo sa kamigin nga. Sabi ko na mo ko din sel, kaya gusto ko At least na mas dali man kung plano ta. Kapuya pa dito. Mamang ko na ginaingon sa kong kumpare nga sa una akong amigo nga si Marlon nga nila rin katibawasan Falls, na Wet Island, ay Hot Springs, na pa dyan Cold Spring. Nasaan sa may balak na ka? Bato ko sa kamigin, kaya na katibawasan Falls, na Wet Island, ay Hot Springs, Cold Spring. Sabi ha Ano to. na? Ugma. Ugma. Sige, ugma. Tahan na nato tong Bani Eduardo Maroy. Ugma. Ato ta kamigin. Oo, katuga po guys kami kay makasuroy-suroy ko ta dito. Na katibawasan po, na Wet Island, na Hot Spring, na pa dyan Cold Spring. Sige. Kamigin. Bantay bitaw ha. Lagi ito tas kami kayo, kan matag malaga dito. Na may katibawasan Falls, na Wet Island, na Hot Spring, na Cold Spring. She stumbles, falling to her knees. I think she tripped on reality. On her bed nest, tragic comedies. And that's the world in which she leads. Well, I walk the unknowns together, all that she needs. I
kabalo diri sa Kabigo ni mo ni tsunami ni. Sir, bao na di ka kabigay, sir. Oy, salamat kayo. Nong Edward. Bata pa man ko, sir. Ano ko inom? Anong ba? Patigulang na nimo. Pagdaot ko sa bahal. Isa man yung board nimo. Ay. Amo na yung amigo ni mo si Marlon. Hey, Busing, ako lagi ni Busing. Oy, ikaw man na, Brad. Ano dito ba na ni... Ako ni Busing. Nurot atong marang ang gihatag ni mo? Paspas kayo kay Diyo man ako mangitanggal akong mouthpiece. Marpil ba? Nya, ako gipakit-kit ang isa sa marang niya. Agisa. Ako gipakawad sa kwan. Lasonis. Binig ko sa bustiso, butang naman sa sulod sa marang. Mula si Slimer, bagi. Ay, maulaw sa tanah Busing. Ay, na Busing. Sige, dire lang sa mo, ha. Nong, dire lang sa mo, Nong. Sige, dili nami. Dili Busing. Di lang ko maligaw, busing, ha? O nga naman, nindot kayo. Sige naman kung balik-balik ka ni kami dun. Sino na siya balik dili Busing? Balik-balik naman ba ni Manong dun, eh. Bantog ra di ay. Babe. Sige, ikaw, good. Sakit pala akong siko, eh. Kaigo magudig mata. Pero paring wardik. Ato tayo silang paring wardik. Dito ba? Kada noon na. Ligo, dito ko, bago na ng ligo. Maglima-lima sa dito. Busugan ang pisi, gina ba? Mga laksi, gina ba? Dubol. Kadulat ang dubol dito, sana ibahal. Ya, malipayan ka na ito dari? Malipayon juga kaayo ko Edsel. Babe. Oh. First time na ako nini, kung gini akong pangandoy sa kong kinabuhi nga mo ano Idris Kamigin ba kay Katibawasan Falls, David Island, na hot spring, na cold spring. Sige. O, di magigiligo na ta. Sa pagyulat ni mo. Kanit lang. Ano man? Ano dyan lang ginaingon na Idris Kamigin? Nga? Na Katibawasan Falls, David Island, na hot spring, na cold spring. Tinood na? Balik. Tinuod na. Lauwi. Tinuod lagi na. Tinood gini nga nagkatibawasan Falls, David Island, na hot spring, na cold spring dire. Gusto gina ako ni matuyok ning Tibo Kamigin, babe ba? Sa pagyulat, ligo na ta diri kay umandit sa natagwan. Ngita taga kato sa... Ito nga Katibawasan Falls, Oh, ato to dito. Katibawasan Falls, White Island, hot spring, o cold spring. Oo, matuta dito. Matali ha? Hindi na, sige Pero na. dutas ko lang ng gano'n, Katibawasan Falls, White Island, o hot spring, may cold spring, no? Hindi pa dito. Bagan, ito pa magulat niya. Tara na, tara na, tara na. Lagyan na ito na ng White Island yan, na hot spring, may cold spring. Tumambak na ko. Alam pare, ay, dahil pala na yung brief, ay, ikaw ba? Kalawga, mabaw na kayo ni. Ginangasgas akong ilong. Dahil diha. Show me where to look, tell me what we like. Let me on the corner, blind me inside. Show me where to look, tell me what we like. Busay, baw na di ko tibawasan Falls. Busing, mo na ni Katibawasan Falls 3, Busing. Say, Marlon, ano ito nga itong galambal? May Wala si naman Chata rin, Skilip. wala naman rin paliwardi. At sa tandas, dito ang kilit, oh. Wala bahal day. Wala, hurot na. Uy, naisanggutan ato ng Kanto na lang natin na sagutan. kabila impato ng ato kita mo kuha na Sabi tangkuhanin. tangkuon na nato ng bahal yata. Kaligid itong Lagi yung gaon juga ini lupit ko ni si Tapay Marlon o nga dako kay glaw niya. Ang yang marpil di matarong ba, hiwi na good. tawa ko na niya no. Nabaktas lang, natagak po yun. Gani. Hindi lagi pagpagagbalas. Muning Katibawasan Falls. Mo rin Katibawasan Falls. Asa itong hot spring o cold spring rin. Tinuod yun na yun. Wait, Island, ay Katibawasan Falls. Ay, hot spring o cold spring. Oh, tinuod eh. Tinuod yun na, babe. Tinuod na, babe. Wala, uy, mulkana na dyan ko, nakanin na dyan ko dali sa Kamigin ba? Tinood yun na Katibawasan Falls, na White Island, na hot spring, na pa dyan cold spring. Babe, salamat yung kayo, babe, ha?
maglibot na ta kay mga tagansones. Ang tara, sa tinuyo na may katibawasan po. What island? Hot spring o cold spring? So many questions I need an answer. 2 years later, you're still on my mind. Morning Sunken Island nila na sementeryo na sila lum. Ay, di ko pala di ako eh. Wala na si Lalo na po. Kaya naman ito na menteryo di ha? Mga Ala, ay, ganahan na juga rin sa kwan ba kamigin. Kaya nagkatibawasan pools, may White Island, may hot spring o cold spring. Kapag kasi balik-balik, sabi ni mga na boss. Boss, mga Oh, tali manong- kasi balik-balik, boss. So manong wardi. Magsige balik-balik ka mo kuya boss. Di battery na siya. Ang sama nung Edward, Akong ikon ma'am, papayag yun yung mamabay. ay may lain pa. Kasi dito lang sa manong. Hindi ikaw sa mga okay ra ka dari? Boss, magkanto ka dito sa mga boss, talo mo, boss ba? Nindot ka dito, boss. Magbalik-balik di kas ka. Nindot dito, boss. Ano naman ko no? Wapo ka dito, magbalik-balik yung kanindot ka dito. Naidagang budots dito, naibudats. Napatid kay karaoke dito. Na magsugbos-sugbot ay kanindot kayo dito, boss. Kanto ka dito ako amigo to si Boss Carlo. Nagbalik-balik ko siya. Balik-balik siya, pamalikas dito kay Boss Ganahi. Ikaw ha? So dito na mo, dito na mo. Boss! Isa ko 20 na, boss, boss. Pwede yung bidyang galon dito, boss, ba? Sige, sige, oh. Salamat kay boss nga. Dili sa amin kay Tara pa rin, Barty. Malita ito kadubol ba? Kay, uhaw na kayo siko. Ano sa mga kalaban mo ulo? Laban lagi kay kung ulo lagi, babe. Pahuli lang sa kadali sa cottage siya. Sige. Sabay na lang kung sit-sat sila dito. Asabay na lang dito ka. Okay lang ko lang. Kuha lang ko, nag-jet lag siguro ni. Sige, sige. Baka na. Tulog siya dito. Gusto kong tambal, palit ko. Sige lang, sige lang. Mahigda lang na ako ni... Sige, sige. Tinuod yun na katibawasan pulse no, na White Island, ay hot spring, ay cold spring. Ay, tinuod yun na sa kamigan na katibawasan pulse, White Island, hot spring, o cold spring. Quadruple water from my home to use everything good. Uy, hi. Ay, naginusara lang ka. Tabangin ni Bi. Ha? Tao pa ni mo, Migo. Ah, wala. Kung raisan. Pahulay akong kauban. Ang duhan ako kauban to. Dito sa kinan. Tawag na ni Bi. Oh, Sige, tabangin ni pa. tatabang ang duha. Ako andan na mga Bi. Isa ka bakit nga Bi, di man may makahurot anay good. Kana na di ay. Ako yawan. Masad dami na ko si tabangan. Aksyon sa tagkabalaka. Sige. Kana naman di ay. Ako na si Edsel. Ako na si Jinjin. Ako sun, si Janjan. Kami ang mga Powerpuff Girls. Uy, ako naman ka. Sige, ako na idol pala ako si Sailor Moon. Ako si Sailor Venus. Ito pa yung nagbuog sa'yo. Limang besan. Nagpag mata. Ay, sige, salamat kayo ha. Pero di lang ko palagi ha, kaya bubalik po ko sa cottage ba, kaya katulugo na po ko. Sige lang, im na namin may bitsin. Ano yung buwangan? Ano yung aduli? Sabi ko di ka mabubog. This is the last time that I'm ever gonna come here tonight. Sabi ko yung Excel na! Tawagin mo. Bantog ka di ay ginawa ka dito sa cottage na araday ka diri, ha? Gamay lang doon. Ano ba? Ako na po yung Excel na! Ayoko lang mo! Mas
Pangitan ni mo, oy! Mas pangit ka! Babe, si Kwan, Aan ko pala, wako lagat! Salamat na enjoy me! Salamat ni Maman Gitabangan! Kitabangan! it's not what you think. Kay kang naong tuwa na ka. Huwag ginigay ko sa magpitigilin mo ka na rita. Ginigay mo ginigay ka kaya. Agay, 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 agay. Makakagaw! Punta ko na nato niya ito kabuang. Isa ba? Nada diri para mag-enjoy, dili kayo mag-away ta. Dili na ako kaya ni mong ibuhatin, sir. Di na ka matabang. Isa naman po. Kung sa'yo sa naman po, buwa. Sa'yo pagtuloy ang buta ko. Malipat lang ali ko gamay mo sa lisig ayon ka. Ha? Dito ka sa lisigang? Sabay na hindi mo nga di mo nakagwapo, tawana ka. Grabe na magiging mo kaalari tao, no? Uy, ngunit din ako ganahan mo, guys. Makakagang magbulag ta! Magbulag ta! Sige mo na yung gusto. Ha? Bungol ka? O sige. Wala naman din ipaingnan na itong relasyon. Di na ako kaya na yung mag-ibuhatin, Zell. Wala pa ipaingnan eh. May pa. Bulag na lang kita. May ko ito, gusto ko ito kung naguyam si Jonathan, bahalang upaw ito, pero hindi naman para di mo. Sige pa. Mahangyo ko. Mahangyo ko, be. Sa mali mo nga Mukas advance ka? Magbulag man dyan ta. Gusto na ako ka nang samayin kabubuton. Hindi ko gusto nga magbulag ta nga naantay mga kahigwa o sasag-usa. O, lagay, magbulag tao niya. Pagman, mag-post-post na ka sa Facebook nga. Magbulag ba kayo ng conjoint point? Ang uyan pa ka. Paro na lang nato ni, para wala'y masakitan. Ana na lang. Ha? Sige. Umawa ka na rin mo gusto. Pero, friends siya punta. Wala naman kita paingnan na ni. Di naman kita Di naman kita magkasanagtanay ko. Sige. We're better off as friends na lang siguro. Para baka gusto mo kasi mong gibati ni mo. Di, para ikaw, wala na kay silusan. Kasi hindi magsilos ni mo, ha? May makay ka mo jamming. Mo ginam sa mga pangit, no? Basta hindi gwapo. May kay mo jamming. Tama na ganit. Di na nato pahirapan na itong mga kaugalingon. Kung dili ta, pwede sa usa't-usa. Bakalaan kasi kang iro siguro. Kung di ta pwede, di na ito pugson. Okay? Lagi, sige na, kintay oras. Friends na lang ta. Friends. Friends na ta. Friends, ay, balik-balik. Gipos lang, mahuli na tagdabaw. Ganito na ako naghipos. Nagbulag yun mi ni Kathy Dolanday. Apan wala mi nagmahay. Nagbakasyon mi. Dito na mo nakita nga dili na mag-work ang among relationship. Mas nakita na mo nga mas nindot kung mag-amigo na lang ming duha. Sa karon nanay boyfriend si Cathy. Actually namin yun na siya. Kung sa una kami pa mag-ungo-ungo. Karon lahi na yan ka-ungo-ungo. Minyo
na siya, na sila'y baby. Samtang ako, padayon gihapon ko, usa kong bagong uyab. Hindi matamahot da naman tayo reserve. Nagani reserve ang army, kita pa ka ha. Dagang kayong salamat. O happy listening na lang sa tanan. Hinaut ko doon na may napupo na pagtulunan. Hangto din hinalang. Inyong suwat magtatampo. Edsel. I'm awake in the afternoon, fell asleep in the living room. It's one of those moments when everything's so